nagpakita si Lorna Tolentino ng mga bihirang mga larawan ng throwback para sa kaarawan ni Rudy Fernandez. Pero bago tayo magsimula, huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel. Araw-araw po tayong na-upload ng paborito ninyong artista. Ang veterano ng showbiz na si Lorna Tolentino ay naglapag ng mga bihirang larawan ng throwback upang markahan ang 69 na kaarawan ng kanyang yumaong asawa na si Rudy Fernandez. Sa kanyang post sa Instagram noong Miyerkules, binago ng Tolentino ang isang serye ng kanilang mga larawan ng magkasama, kasama na ang isa na ipinapakita sa kanila sa isang halik. "Happy birthday, babe. Dasal, nandito ka sa tabi namin," Tolentino wrote in the caption. Sina Tolentino at Fernandez ay mayroong dalawang anak na sina Renz at Rafael. Ang yumaong artista ay ama rin ni Mark Anthony Fernandez kasama ang dating kapareha na si Alma Moreno. Si Fernandez ay namatay noong 7 ng Hunyo, 2008 matapos ang pakikipaglaban sa periampullary cancer sa loob ng 2 taon. Siya ay 56. Kilala si Fernandez sa mga hit action films tulad ng Bitayin Si Baby Ama at Markang Bungo. Rudy at Lorna, isang pag-ibig na mananaig sa kamatayan. "Ang kwento ng pag-ibig ng aking ina at tatay ay ginawa sa langit," sabi ni Renz Marion Fernandez, ang bunsong anak ng aktres na si Lorna Tolentino at ang yumaong aktor na si Rudy Fernandez. "Para talaga silang sadya para sa bawat isa kahit ano pa. Hindi nila alam, maaga, na sila ay magtatapos bilang mag-asawa, kahit na alam nila ang bawat isa mula sa simula." Ipinagmamalaki ni Renz na siya ang produkto ng pag-iibigan. Maagang nagkita si Rudy at Lorna sa kanilang karera. Noong unang bahagi ng 1970s, si Rudy ay inilunsad muli bilang isang matinee idol. Bago iyon, siya ay isang tagapalabas ng bata mas maaga noong 1960s at pagkatapos ay isang batang bituin sa kanyang mga teenager, kasama ang mga kabataan na sina Nora Honor, Tirso Cruz III, Vilma Santos, Edgar Mortiz, Eddie Peregrino, Mili Mercado, Esperanza Fabon at iba pa. Si Lorna, sa kabilang banda, ay inilunsad ng may katungkulan sa isang solong semi-mature na papel sa isang malayang ginawa ng pelikulang tinatawag na Lagot Ka. Leap Year ngayon, pipikutin kita. Siya ay naging isang artista rin dati. At siya ay napalabas sa ganyang malungkot na pamasahe tulad ng Mga Anghel na Walang Langit at Divina Gracia, kung saan gampanan niya ang batang si Susan Rosales. Parehong Rudy at Lorna ay cast sa Lagot Ka, ngunit siya ay ipinarace sa Edna Diaz bilang love team. Nahuli ni Lorna ang mata ni Rudy kahit na mas bata siya ng 10 taon, kasama ang kanyang taling-taling nakapatong sa itaas ng labi sa itaas, makapal na kulot na buhok, nakangiting mga mata. Gatas na gatas, at napangiti na ngiti. Natagpuan niya ang walang buwang at bata ni Lorna na umaakit na labanan. "Hihintayin kong lumaki ka, ha? Hihintayin kita hanggang sa lumaki ka." "Okay," Rudy said. Inaasar lang niya ang kanyang batang co-star. Gayunpaman, ang landas na magsasama kina Rudy at Lorna ay isang pie cut. Ang Lagot Ka ay pinalabas sa wakas sa mga sinehan, ngunit ang mga landas ng dalawang bituin ay hindi muling tumawid ng mahabang panahon. Mabuhay ang buhay ni Rudy bilang isang bachelor at pagkatapos ng isang serye ng mga fling, natagpuan niya ang kanyang unang real at totoong seryosong relasyon sa Alma Moreno. Nabuhay silang magkasama noong nakatira pa rin ang live-in bilang isang pag-aayos sa lipunan sa mga magkasintahan. Sa paglaon, isang bata ay isinilang mula sa 5 taong relasyon sa pagitan ni Rudy at Alma. Ang batang iyon, na nagngangalang Mark Anthony Fernandez, ay isang pelikula at artista sa telebisyon din. Natapos ang kanyang relasyon kay Rudy, iniwan ni Alma at Mark ang kanilang derby dig sa White Plains sa Quezon City, at pansamantalang nanatili sa isang apartment sa Ortigas, katabi ng kondo ng Avalon. Sa paglaon, magtatapos si Alma sa comedy king na si Dolphy. Magkasama silang nanirahan sa Green Hills. Isisilang niya si Dolphy isang anak na lalaki, si Vandal. Si Rudy at Alma ay nagpatuloy sa pagbabahagi ng pangangalaga kay Mark Anthony. Ang dating mag-asawa ay hindi na muling nag-apoy ng kanilang nawalang pag-ibig. Ngunit ang ama at anak ay gugugol ng oras ng pagbubuklod ng magkasama.
magaganap noong 1979 nang magkasama sina Rudy at Lorna sa isang pelikula. Ayon sa batikang manunulat ng pelikula na si Chito P. Alcide, ang pelikulang Star para sa Agrax Films, ay nag-iilaw sa pagitan ng dalawang aktor. Sa taon ding iyon, tinapos nina Rudy at Alma ang kanilang relasyon. Noong 1980, pinagsama sina Rudy at Lorna sa isang pelikulang pang-horror drama na pang-adulto na tinawag na Sa Init ng Apoy. Nang maglaon, sinimulan ni Rudy ang pagpapadala ng mga bulaklak, mga tala ng pag-ibig at tsokolate kay Lorna, na labis na nasa sabik sa mga taong gumagawa sa set. Ang direktor na si Romy Suzara ay naging tulay pa rin sa nalalapit na pagiging malapit ng kanyang mga lead star. Sinabi ni Alcide na madalas bisitahin ni Rudy si Lorna tuwing nandoon siya sa Beauty Express Salon sa Hague Street sa Mandaluyong City na kung saan ayusin ang buhok at mukha ng aktres. Ang dalawa ay nagpunta sa Hong Kong nang mag-isa ng palihim, sinabi ni Alcide. Ang kwento ng pagmamahalan sa pagitan ni Rudy at Lorna kalaunan ay nakarating sa mga tabloid. Ang entertainment press ay sumugod sa kwento na may labis na kasiyahan. Ang pagpapares sa pagitan ni Rudy at Lorna ay masyadong makatas at masyadong kontrobersyal, lalo na dahil sina Lorna at Alma noon ay magkatunggali sa sexing pelikulang genre, tinawag na mga matatapang na pelikula, sa lokal na pagsasalita, dinagtagal pagkatapos ng pagkuhan ng pelikula. Opisyal na lumabas sina Lorna at Rudy bilang tunay na buhay na mga kasintahan. Naturally, pinagsama nito ang mga promosyon ng kanilang unang pelikula bilang kasosyo. Sa takbo ng kanilang trabaho, pinananatiling pribado ni Rudy at Lorna ang kanilang relasyon at ipinaraise sila sa ibang mga bituin. Kahit saan, ginawa nilang muli ang isang pelikula, Somewhere, noong 1983, na nagpalakas ng kanilang pangako sa bawat isa. Bagaman ang tono ng proyekto ay dramatiko, ito ay isang action caper na una at pinakamahalaga. Maya-maya, ang Somewhere ay naging personal na tema ng tema ni Rudy at Lorna, upang gunitain hindi lamang ang kanilang relasyon kundi ang kanilang tagumpay din sa screen team up din. Tulad ng ibang mag-asawa, dumaan si Rudy at Lorna ng mga pagsubok at paghihirap sa kanilang relasyon. Kasama sa bilog ng mga malalapit na kaibigan ni Lorna ang mga artista na sina Amy Austria, Beth Bautista, Deborah Sun, Gina Alahar at Sandy Andolo. Parehong nasubukan ang pagkakaibigang iyon pati na rin ang ugnayan ni Rudy at Lorna nang magsimula ang alingaungaw tungkol kay Beth Bautista. Ayon sa chismis, si Rudy ay naakit kay Beth Bautista. Nagresulta ito sa isang loyalty check sa mga kaibigan ni Lorna. Noong ika-isa ng Hunyo taong 1983 ay pumasok sina Rudy at Lorna sa isang kasal sa Sibil. Pagkalipas ng 10 taon, binago nila ang mga panata sa isang kasal sa simbahan sa Villa Escudero sa Chaong, lalawigan ng Quezon. Nagsimula ang iba pang mga pagsubok, lalo na ang mga hindi magagandang intriga na kumakalat sa pamamagitan ng entertainment press. Naiugnay si Rudy sa iba markang piwety ibang mga kababaihan. Kabilang ang isang bro at maging ang sexing actress na si Rosanna Roses na kanyang co-star sa isang maikling sitcom sa TV. Kahit noon ang batang actress na si Denita Rose ay kinaladkad sa kontrobersya. Ang isa pang hindi magandang chismis ay nagsimulang kumalat, na si Lorna ay talagang bakla at na siya ay kasangkot sa ibang babae. Ngunit, ang kasal ni Rudy at Lorna ay nakaligtas sa lahat ng ito. Hanggang sa nakamamatay na karamdaman si Rudy at pagkatapos ay pinatunayan ng mag-asawa sa lahat, isang beses at para sa lahat. Kung gaano kalakas ang kanilang pag-ibig sa isa't isa habang nagkukumilit si Rudy sa kanyang karamdaman, ang nag-iisang tao na palaging naroon para sa kanya, halos 1 minuto lamang ng ang araw. Kahit na naghahanap siya ng paggamot dito at sa ibang bansa, ay si Lorna. Pagkamatay ni Rudy noong 7 ng Hunyo, ang mga taong nakakita kay Lorna ng personal at sa telebisyon ay humanga sa kanyang katapangan at katahimikan sa gitna ng kanyang pinakadakilang trahedya. Gayunpaman, ibinahagi din ni Lorna ang kanyang kalungkutan at ang kanyang huling sandali kay Rudy sa isang pakikipanayam sa The Buzz noong Linggo mas mababa sa 48 oras matapos siyang mamatay.
magpatuloy alam ni Lorna na kalaunan, makukuha niya ang kanyang pagtanggi at tunay na tanggapin ang katotohanan ng pagkamatay ni Rudy. Napagpasyahan niyang bumalik agad sa bahay ng kanyang pamilya. Sa halip na manatili muna sa isang hotel pagkatapos ng libing ni Rudy, tulad ng iminungkahi ng ilang kaibigan. Pause na muna ako for a while pero dito lang, Lorna told actress host Chris Aquino during a live special episode of ABS-CBN's morning show Boy at Chris, entitled Follow the Boy, ginanap sa Heritage Park Hotel sa Taguig, June 12, Huwebes ng umaga. Sa panayam ay pinasalamatan ni Lorna ang Diyos sa pagbibigay sa kanya ng oras na maging asawang si Rudy. Pinahiram lang siya sa akin. Ang may-ari talaga sa kanya ang Panginoon. Pinahiram siya sa akin so, nagpapasalamat ako doon, she said. Ang mga anak, ang pamilya ko, ang mga kaibigan na hindi tumigil sumabay sa paglalakbay namin. Kahit na kung talagang isang matigas na paglalakbay nandyan sila, dagdag ng actress. Kahit na nahihirapan si Lorna na tanggapin na ang kanyang asawa ay kasama na ng Diyos. Sinabi niya na sa puso ay nanatili pa rin ng isang maliit na pag-asa na ibalik ng Diyos ang lahat ng nangyari at ibalik sa kanya si Rudy na mahal ng kanyang buhay. Minsan iniisip ko parang can I take it back, kumbaga Lord sinabi kong okay na pero pwede bang baguhin alam mo, yun, ang dami, mixed emotion talaga, she said. Pinasalamatan din niya ang lahat ng mga tagahanga ng Pilipino na ipinagdarasal para kay Rudy. Na sinasabing ang mga Pilipino ng lahat ng mga paniniwala at kaakibat ng relihiyon ay nagkakasama sa pagdarasal para sa kanyang kapakanan. Totoo, si Lorna ay sumasalamin sa kataas-taasang sakripisyo na maaaring magtiis ng isang asawa para sa kanyang asawa mananatili sa kanyang tabi sa sakit at nasa kalusugan. Hanggang sa kanilang paghihiwalay sa kanyang kamatayan. Gayunpaman, sinabi ni Lorna sa kanyang eulogy kay Rudy, na inihatid niya noong gabi bago ang kanyang libing. Ito ay isang pahayag na puno ng pagmamahal, panonibig at debosyon. Tiningnan ni Lorna si Rudy sa kabaong at sinabi, hintayin mo ako. Alam kong magkakasama tayo, kung ang mga patay ay umiyak ng luha sa langit, dapat na umiyak si Rudy sa kagalakan sa mga anghel. Na may ulat mula kay Ray Mabuan de Veza. Pag-edit ni Ramil Vigalgal kung gustuhan nyo ang aming video huwag kakalimutang mag-subscribe sa aming channel araw-araw po tayong na-upload ng paborito ninyong artista salamat kapaw.